precious as some others may, but I have a Mother who knows how to pray. There may be some things I've missed in my youth, but I have a Father who stands for the truth. Deals with the COVID-19 Millions pandemic. of Filipinos have lost their Unemployment jobs. falling 10.2%. Substantial losses from the COVID-19 Universities pandemic. call for urgent government. Things come our way. We never know kung anong darating sa atin, but we can all take everything as coming from the Lord. Dumarating sa atin, dumadaan sa atin dahil, well, the Lord just wants for us to get to the bottom line of how we should be through all these times. Maganda mga kapatid na ang lahat ng ating ginagawa ay nanggagaling sa isang mapagpasalamat na kalooban. Simply because of the grace of God,
marami tayong dapat ipagpasalamat sa Kanya. I'm still very thankful, blessed, joyful, and encouraged actually to press on because sa nagagawa ko sa pandemic na to as a frontliner, God is being magnified. Naalala ko, sabi ni ang lolo ko, ni Tatay Nestor, no, na apo, bago ka magiging isang mahusay na doktor, alalahanin mo Kristiyano ka, nauna kang maging Kristiyano. I am a doctor and I have an active medical practice in the province of Isabela. I specialize in adult or internal medicine with my subspecialty on nephrology or adults with diseases of the kidneys. So in all that I do, I interact with patients, and I consider this as a ministry because when I see patients, I get this opportunity to lead them to Christ. Another ministry that I'm very blessed to be part of right now is the Lighthouse Health Monitoring Team. So I get to look after the health of our brethren. We are mobilized to coordinate hospital transfers kung kailangan, and we actually get involved in the medical management of our brethren who are hospitalized. Siyempre, nakakatakot. Anxiety when you contract the virus. Baka madala mo sa family. Baka mahawahan mo yung parents mo. Mga ganun. Which is, I think, is really every fear of a frontliner. Yung load ng work, it's very exhausting, very unpredictable yung schedule. So maraming doctors, maraming kang kasama na quarantine. So it means more work for you and more risks of exposure. Pero how to overcome those things, syempre, aside from the physical protection, no, yung properly donning and doffing of our PPE, putting on our spiritual PPE, no, panalangin na gabayan at protektahan ka ng Panginoon from the harms of this pandemic. Siyempre, panalangin din na sana patuloy kaming gamitin pa ng Panginoon sa pandemic na to. Siyempre, personal devotion with God and yung coming together with Bishop, no? So, lahat yun pinanggagalingan ng renewed at na-refill yung strength namin in the midst of this pandemic. I'm still very thankful, blessed, joyful, and encouraged actually to press on because sa nagagawa ko sa pandemic na to as a frontliner, God is being magnified. Naalala ko, sabi ni ang lolo ko, ni Tatay Nestor, no, na apo, bago ka magiging isang mahusay na doktor, alalahanin mo Kristiyano ka, nauna kang maging Kristiyano. Lagi ko naaalala yun, no, kasi pag naisip mo na sa pandemic na to, hindi ka lang frontliner, hindi ka lang doktor. No? Pero sabi nga ni Apostle Paul, na in all things, we approve ourselves as the minister of God, no? Despite everything, despite tribulations, despite stripes, tumults, sort of saying, despite this pandemic, we have to be ministers of God. And in this pandemic, God has to be glorified. So, nagpapasalamat ako na patuloy akong ginagamit ng Panginoon sa pandemic na to. So that if this world will appreciate the Lord Jesus Christ, ang nakikita ng tao ay yung eklesiya, the body of people. Kung ma-appreciate yung virtues ng ating Panginoon, yun din na nagpapakita. Pero pag pinagsama-sama ang buong eklesiya, ay yun ay pinaghahati-hati at nakikita may pag-ibig dito, may kapayapaan dito, may kagalakan dito.
At lahat ng virtues na kanyang ipinakita while He was on the cross, yan po ay hindi lang para maisip natin, kundi magawa natin. So we have everything that we need to know in regards to what we should do bilang Ecclesia, because the Lord Jesus Christ taught us and He showed us. DepEd has announced that classes sa ating mga eskwelahan po ay magsisimula ng buwan ng Oktubre. Ano po? And while many of our public schools have been preparing long para sa inaasahan po nilang pagbubukas, ano po, ang mga private schools naman ay, well, ang iba ay nakapagsimula na actually. Ano po? And actually, napaka-challenging po ng online education ngayon, Bishop, sa new normal. Una po dahil nga sa limitasyon sa, of course, internet connection, hindi lang po dito sa Metro Manila, kundi sa iba't ibang mga panig ng ating bansa, and even available gadgets at home. At syempre, challenging din po yan sa ating mga guro dahil kailangan nilang baguhin ang curriculum so that it can adapt to the online blended learning. Kaya nga po, bibigyan nating daan sa ating programa sa episode na ito, ano po, ang pag-akap ng ating mga guro sapagkat sila ang mga frontliners para sa edukasyon ng ating mga kabataan. At mayroong isang napakagandang programa ang UNILAB na ang tawag nila ay AKAP Guro Connect, na yan ang ating bibigyang daan sa ating episode na ito at ating kakapanayamin. Yun ang tamang word, ano? Si Miss Claire Papa, ang kanilang Vice President for External Affairs. At sa Espresso Self naman ay makakwentuhan ng ating host, si Teacher Alfonz at ikukwento niya ang kanyang day na life and experience with online teaching. And of course, in Health Talks, COVID-19 symptoms versus common allergy symptoms. Ano ba ang pagkakaiba nito and how to discern between the two. Ayan po, so stay tuned for an hour of informative discussions. Ako po si Reza Abante Yebra. At ako naman, si Bishop Ruben Abante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to the Lighthouse Cafe. At nagagalak po tayo na sa episode na ito ng Lighthouse Cafe ay muli ay ating panauhin ang suki na natin dito, Reza. At actually, itong kumpanyang ito, partner natin sa maraming engagement para sa mga komunidad. No? At walang iba, no? Kundi ang UNILAB at ngayon ay irerepresenta ng pinaka-head nila ng External Affairs, si Miss Claire Papa. Claire, magandang araw sa iyo. Magandang araw, Miss Claire. Welcome back. Magandang araw po sa inyo at magandang araw sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa inyo ngayon. Gaya po ng sinabi nyo ay muli, maraming salamat at hinayaan nyo na makasama nyo po kami uli sa inyong programa. Thank you very much po. Dapat hindi ka na panauhin dito. Dapat mainstay May ka na. sarili na dapat segment, ano? Kasi we Kaya also po yan yung next step natin. Ay, marami tayong partnership ng UNILAB. No? Yes po. Oo. Actually, parang pangunahan ko na ano, kasi isa sa mga partnership program natin ay yung Community Wellness Outreach, na kung saan ang UNILAB ay pumapasok with their program na AKAP. Ngayon yung AKAP, sa pandemyang ito ay malaki pa. Kaya yun na pag-uusapan natin, Claire, sa AKAP. No? Paliwanag mo sa amin yung AKAP, kung ano yan. Ang AKAP po ay nagre-represent ng alaga sa kalusugan ng pamayanan. At alam naman natin na sa pamayanan, ito po ay binubuo ng maraming institusyon. So, nandiyan ang pamilya, nandiyan ang barangay, eskwelahan. Nung araw, ang tawag niyo Agriculture Center. Pero ngayon, syempre, mga health center na. At iba pa. So, yan po. Tinatawag natin na AKAP kasi when you embrace, nandoon yung care, nandoon po yung malasakit, yung Malasakit, tama. Oo.
So basically, ang target po nitong AKAP ay talagang the whole community, no? Everyone who's involved there. Ano yan? Yakap at kalinga. Oo nga. Diba? Saan mo na Sige. nagsimula yung AKAP? Kasi kinuha nila yung AKAP Guro eh. Oo nga eh. Oo. So, Claire, paano ito The nag-develop? principle, the AKAP mismo. Yung prinsipyo kasi ng AKAP is marami kaming programa sa sa community. In fact, yun yung mas preferred sana namin na kapag magkaroon kami ng isang proyekto, dapat nakababa kami sa mga tao. Nakakasama, nakakausap. Yung ano man yung proyekto tinatrabaho nyo ay hindi base dun sa kung ano lang yung naisip na konsepto, kung hindi nanggaling yun dun sa napakinggan mo na itong sitwasyon namin, itong problema. Pero kung sa problema, ito actually ang strength ng namin, komunidad. Ito ang meron kami. So, katulad po ng lugar ninyo, kayo po ang nandyan. Kayo ang meron sila. So, yun po. Hindi kami po umaalis doon. Wala nang alisan yan. Walang alisan. Oo. Hindi impulse. No, hindi porke yun ang fad, 'di ba? Ito tsaka hindi lang ito basta hindi ba we call these things like pag ginagawa ng mga kumpanya ay corporate social responsibility. But this is not well, it may be to some, pero essentially hindi di ba? Opo, kasi sa amin ang tinitingnan natin is yung social partnerships. Na kapag kami binuo tayong proyekto, meron akong ibibigay, pero meron ka rin ibibigay. Meron tayong shared yung ating goal, pero binibigyan din natin ang pansin na yung komunidad, kahit meron silang mga pangangailangan, acknowledge din natin na meron silang kayang gawin. Tingnan nga natin, meron silang resources na kaya rin nilang ibigay. So yung conventional thinking na kapag pumasok ang isang kumpanya, tapos yung kumpanya lahat ang gagawa, lahat, ang sa social partnerships ay hindi ganoon. Okay, so ibig sabihin, even before you make projects, Miss Claire, yung UNILAB representatives, talagang they go to the community and they study the community, kung ano yung mga resources, and even yung kind ng population, para maintindihan yung mga needs, tama po ba, ng bawat demographic or sector dun sa community. And we also have knowledge na sa isang komunidad, nandiyan din naman yung presence ng local government. So kailangan may respeto din sa bawat isa na kung ano man yung kanilang proyektong ginagawa, hindi tayo papasok doon na basta bigla natin babaguhin. It's really more of complementation. And kung ano man yung gap na kulang or nawawala, yun tayo papasok. Okay, so from AKAP sa mga komunidad, naging AKAP Guro na ngayon, no? Yes. So, paano kayo nagsimula ng ganyang engagement? Okay. Masaya po kami dahil yung ang AKAP ay tawid na sa iba't ibang sektor. So, ngayong taon na to, meron po kami na yung AKAP Guro Connected. Yes. Bago po maging connected yan, magsa-step back muna ako sa AKAP Guro. Nung mga nakakaraang pong ay meron kaming mga naging proyekto na kasama yung mga iba't ibang eskwelahan, both public and private. So nilalayon po namin na sana magkaroon. That is even before the pandemic na to, ha? Yes po, before the pandemic. So ang nilalayon po sana namin ay sa mga school ay magkaroon din ng appreciation or consciousness tungkol sa health. First, ang nakatuon po talaga kami sa kalusugan dahil yun naman po ang advocacy na UNILAB. But yung particularly for the schools, marami rin po kasi siyang segment kung tignan natin. Hindi lang naman siya mga estudyante. Tignan din po natin yung mga guro. Yung mga guro, sila po yung una, tumatay yung pangalawang magulang natin yan. Kumbaga sa health na area, yung mga health workers, syempre, mga doktor, yun ang inaakap ninyo. Tapos pagdating naman sa edukasyon, ang talagang frontliner, yung mga guro. Right. Yes po. Kung sa hirap, sakripisyo din lang ng mga sa eskwelahan, talagang malaki pong contribution ng mga guro natin. Tama yun. Umulan, umaraw, nandyan lang yung mga teachers at saka ilang bata na po yung dumaan sa kanila at sila yung tumatayong pangalawang magulang, main influencer. So you can just imagine yung
kung magkakaroon tayo ng nilalayo natin na dapat ang mga bata, ang kabataan, maging conscious sa health nila, isang malaking bagay doon is yung influence din ng school. Teachers. So tinignan natin din yung pangangailangan ng mga teachers na in so many aspects. So una yung ano ba yung kaalaman nila sa sa health, yung mga basic health information, but at the same time, din naman natin yung health nilang personal. Tama. Right. Health nila. Syempre, araw-araw sa ginawa ng Diyos talagang pasok ng pasok yan sa klase, buong araw nagsasalita. So minsan mainit, minsan malamig. So titingnan natin na naaalagaan ba naman nila yung sarili nila. Doon sa mga teachers na merong mga kondisyon, anong klaseng alaga yung binibigyan nila sa sarili nila. Isang bagay po na kailangan din natin bigyan ng consideration is, actually sa eskwelahan po, importante na maalagaan, isa sa mga requirements po yan ng mga teachers natin. Karoon ng magandang kalusugan. Isa po yan sa talagang requirement ng kanilang trabaho nila. Kasi kapag sila ay may certain conditions na hindi maging obstacle sa kanila para makapagturo ng epektibo or maayos, hindi po sila makakapagturo. So, kaya talaga ang health is very important among the teachers. Right. And even during this pandemic, Miss Claire, kasi yung mga teachers natin, yes, actually, I heard na even sa mga public and private, they still need to go out, tapos pumupunta talaga sa mga schools. Nagbago po ba yung mga ganyang health challenges or mas talagang dumagdag pa yung health challenges sa mga teachers ngayon? Yun yung reason po kung bakit namin naisipan na AKAP Guro ay maging AKAP Guro Connected. Noong April po, nakita namin na yung mga plano sana namin ng mga activities sa school, hindi natin kayang gawin because of COVID-19. Pero sabi namin, hindi naman pwedeng tumigil lang tayo dito at maghintay kung kailan wala ng pandemya. Kasi at the time, April, nagkakaroon na ng usapin kung matutuloy bang mag-open ang klase. Sa Agosto, may mga nagiging usap-usapan ng ganon. At akibat nun ay yung prepare ng mga teachers. Doon namin naisip na, teka lang, paano natin tutulungan ng mga teachers sa bubukas ng klase? Kasi at that time, naisip namin na, nakikita namin na marami ng webinars na lumalabas. Yung ang dami niyan, halos araw-araw, buong araw. Pero, ang focus kasi nila is more on online learning, more of kasi nag-transition. Kami, ang dami na namin webinar eh. Ang new normal adapting, Yes. Pero nasa gitna tayo ng pandemya, wala pong mga webinars na nakatuon na specifically for our teachers na tungkol sa kalusugan. Yung tungkol po doon sa para mas magkaroon sila ng mas malalim na understanding kung ano po ba yung ano po ba itong pandemya na to, paano ka ba nagkakaroon ng sakit, ano yung modes of transmission, ano yung mga minimum health standards, bakit kailangan gawin ito, na kinakailangan nilang matutunan kasi as early as April, May, June, nag-prepare sila, nagpupunta sila sa eskwelahan, umiikot din sila sa komunidad. So, kung totoo parang frontliners din po sila. Of course. Frontliners sila na eskwelahan. Totoo, so, naisip pa namin na baka maaari kami makatulong sa pamamagitan ng alalay sa kanila, magbigay kami ng panahon para sila ay maturuan, so sa education, and then ano man yung mga naiisip nila, katanungan nila, magiging bukas kami. Isipin mo, pinakamalaking ahensya ng ating gobyerno ang edukasyon. Yes. Yan ang pinakamarami. Ina-address na ng ating government ang mga health workers. Ina-address na, di ba, ang mga frontliners mismo, no? Tapos in-address na rin ang mga may business. Meron mga ginagawa para sa mga small businesses. Pero
kaya ito, I appreciate so much kung ano yung pinangunahan yung initiative na ito na para yung guro because they're the biggest frontliners right now. Hindi naman pwede mahuli edukasyon. Actually, kahit nga po, I'm getting feedback then from some friends from public school na mga teachers. Parang mas challenging ngayon sa kanila, Bishop, kasi talagang they had to revamp yung buong curriculum to adapt to the online or like blended learning. So parang sabi nila, mas nag-overtime, even the weekends kinukuha na sa kanila para in the midst of this, lalo pinag-uusapan online learning, anong adjustments ang gagawin nila and how are they equipped? Pag mababayaan mo lang sila, baka mapraning pa yung mga tao, di ba? Yun ang word of the day palagi, praning. Di ba? So nakakatulong tayo sa equipping, sa mind, sa pagkilo, sa lahat. Sige, kami na nag-uusap dito. So ano po to? Di ba naisip ko kasi yung word na praning. Alam niyo po, bago namin simulan ito, nga yung napag-usapan natin kanina, di ba, kailangan muna nating pakinggan sa komunidad, verify ba kung ano yung problema. So bago po kami nagsimula ay naggawa kami ng training needs assessment. So mausap po kami ng mga teachers, principals, nag-survey kung may halaga ba sa kanila yung ganitong klase ng mga webinars, pagtulong. At lumabas po doon na... So hindi nyo lang kaagad binagsak yung module sa kanila. Tinanong nyo kung anong kailangan. Nag-research muna sila. Market research. Very customized. Nagtanong po muna tayo kasi gusto rin naman po namin mapulsuhan. Gusto naming malaman may halaga ba to sa kanila. At kung mabibigyan nila ng oras kasi nga po daming daming na ginagawa ng mga teachers. So lumabas po naman doon sa survey na talagang gusto po nila na magkaroon ng mga ganyang webinars. Tapos sa mga topics bukod sa tungkol sa immunity, tungkol sa kalusugan, alam niyo po ang lumabas na pinakamataas is mental health, psychosocial support. It's very consistent po sa even yung mga post-evaluation po namin after ng mga activities. Lumalabas po na. Bago mo ituloy, may ikikwento ako. Sige. We conducted a mental health seminar. Bago pa yung pandemic, sa isang high school sa Maynila. Tapos, nag-usap-usap muna kami nung pamunuan ng high school. Kasama ko yung psychologist, no? Meron kaming team. So, pinag-usapan namin, sabi namin, yung first year hanggang fourth year, iba-ibang schedule, gagawa tayo ng mental health na learning, ganyan. Tapos sabi nung isang teacher, Bishop, pwede mo ba mag-request? Oh yeah, of course. Ano yun? Sabi ganyan, pwede mo ba kami muna? Yun ang bigla ko naalala. Kasi lalo na nasa pandemic ka. Siguro niisip din ng mga tao, medyo ang mga teachers ay i-mute na, no? Since sila yung mga talagang dapat maging role model ng mga students. So talagang mga focus siguro more of the students. But they themselves actually need yung ganyang mga mental health seminars and also mga In fact, I was preaching a week ago. Pagkatapos, I was talking about mental health, yung spiritual mind, no? May nag-text sa akin pagkatapos, Bishop, thank you so much sa kasi alam mo, hindi ko alam hindi naman ako humiiyak, pero lumuluha akong bigla. Yun, it's actually, well, Claire, nabanggit ko lang yan because napag-usapan natin tungkol sa mental Sige, tuloy mo please. Naalala ko po na yun din mga panahon na yon kasi nagsisimula na po doon yung syempre may mga lumalabas po ng mga artikulo, meron din mga lumalabas sa news. Hindi naman sa agam-agam ng mga magulang at iba't ibang sektor na kaya ba ng mga teachers na from traditional ay maging online, ganyan. Malaki po yung nandun yung pakiramdam ng doubt sa capabilities nila, ganyan. Pero po syempre sa mga teachers na nagsisikap na kung ano man yung kaya nila ibigay, binibigay nila. Mabigat po yun na maramdaman mo na yung mga parents or community, mukhang may doubt sa'yo. Mabigat po sa kanila yon. Syempre sa stress, mabigat po yun. Bukod po dun sa physical stress pa na kung tayo nga pumupunta sa isang lugar at naka-mask and all, may di ba? Hindi naman kasi itong normal sa atin. Bukod dun sa physical stress, meron silang mental and psychological
stress dahil alam nila na they have so much to prove eh. Yeah. They need to they need to prove na kaya nila to. Then nando din yung iniisip nila na ang mga estudyante nila kasi meron din mga malalapit sa kanila na looking forward na sana makita sila ng personal. Kaya nga lang iba na yung panahon ngayon. So yung ganong klase ng mga babago, sumasabay yun sa mga iba't ibang paghahanda na ginagawa nila. Kaya mental talaga stress and psychological support, kailangan po nila talaga yan. There was when we were discussing dun sa isa naming key opinion leader, yung isa sa naging speaker po namin, ang napag-usapan nga po namin is ngayon yung panahon na kung saan ang mga teachers, school personnel at ang mga magulang kailangan nagtulungan. Siguro yung mas maging bukas ang communication na pwedeng maging bukas yung parent na sabihin sa teacher na ito yung kinakatakot ko. Alam mo, ito yung kinaka-stress ko. Dagdag pa dyan, may mga magulang na ang unang pagagalitan, mga teacher. Or sisisihan, Ang dami pa naman pong mga elderly na mga teacher ngayon. Hindi naman si elderly, pero like, yung, alam mo yun, yung medyo may edad na mahirap mag-adapt lalo sa technology. So, additional stress din po yan sa kanila, Bishop, na mag-adjust and mag-adapt sa online learning. Pero bukod dun sa part na yun, sa kabilang banda naman, may mga nakakausap tayo na teachers na alam niyo maraming mga parents ang very supportive sa kanila. Na tinatanong ko nga so ano nangyari doon sa enrollment niyo? Sabi na, alam mo, meron talaga mga magulang na pupunta sa school para i-enroll yung anak nila kahit pwede ng online. Kasi gusto nila nakikita yung teacher. Gusto nila nasisigurado yung pagka-enroll ng anak. Tapos pangalawa, kasi parang isa na rin silang community. So even yung mga estudyante na minutes yung teacher nila, na dumadaan daw sa school. Sinasabihan sila na kailan ba tayo uli magkikita, sana magkita, magkasama-sama tayo. Wow. So ito po ay series of webinars. Tama po ba na talagang targeted nakailang webinar na sila, di ba? Okay. Sa mga guro. Yes po, nung kami ay sinimula namin sa lecture, bumupunta po dito sa AKAP Guro, kami po bumuo ng advisory council. Yung advisory council po ay binubuo ng mga doktor on infectious diseases. That's good. But bukod doon ay meron din po kami mga ibang speakers for mental health, at saka yung mga ibang health-related concerns. So ang po nito, nagsimula kami sa COVID-101, ika nga. Yung mga advisory council po namin ay nagkaroon ng 3 webinars on COVID. Pero ginawa po namin masaya. Kasi ayaw naman namin na parang lecture na kasi sila. So the format is may mga award pa. Tapos may award, tapos meron pang parang situationer. Kaya nga, para nakikita ng mga teachers na, ito ginagawa ko to Nakikita nila yung sarili nila dun sa character. And then, nagkaroon din po kami ng session na on mental health and psychosocial support. So, nakita po namin na yung ibang klase din talaga yung naging participation ng mga teachers sa amin. May naging may mga naging session kami na in 1,000 yung yung mga participants. And then, the last 2... Tapos ang participants nyo mula Luzon hanggang Mindanao. Yes po. Meron taga-Abra, taga-Lanao, Zamboanga. Yan. So, hindi lang po siya So ano po to, hindi lang principal pero talaga yung mga teachers dun sa mga schools na ninyo, kasama niyo. Okay, partner community. Napansin namin na para siyang K-10, K-12. Tapos may nakikita kaming mga college rin. Colleges na nagiging represent. So, then may portion kasi siya lagi na pwede kayong magtanong. Pwedeng maglinaw ng kunyari meron kayong mga nakasanayan ng health ang tawag dito. Especially nung araw, di ba? Meron kayong mga ginagawa for your health na pwede nila i-verify ito ba ay talaga epektibo o hindi. So, anything naman po na gusto nila itanong, pwede nila itanong sa advisory council. Napakaganda. Kasi nakita ko yung huling webinar nila. Lahat represented. May galing DOH, may mga infectious mga disease doctors, syempre mga principal,
naku, meron taga DepEd, alam mo, tapos meron pang mga spiritual na mga council. Napakaganda. Congratulations. I'd like, no, Lighthouse Cafe commend you for what you do, Claire, no? Napakaganda ng engagement na ito, lalo sa panahon na ito. Po. We made sure po, kasi nung huli natin, nung August 11, akala natin, August 24 na yung yung opening ng klase. Bago na naman, no? October na. Most important thing, we made sure that before yung akala natin na school opening, we made sure that we have dapat may community prayer. Kasi para po sa amin, mahalaga, above all else na gawin natin, mahalaga na ma-restore yung faith ng ating mga teachers at ang ating mga school personnel na kung ano't ano man yung mangyari sa school opening na hindi sila nag-iisa. There are different sectors na naghihintay na handang tumulong or sumuporta in any way. The prayer po is very important for us kasi para sa amin. Gusto namin maramdaman ng mga teachers na hindi lang sila yung laging nagsasakripisyo. Gusto namin maramdaman na they are acknowledged and respected, very much respected by a lot of groups. Ibig sabihin, may members ng society na nasa likod Concern, ninyo. that's right, Yes. for their welfare. Actually, meron din po bang continuing Miss Claire? Like for example, during the webinar, na-realize nila na baka may depression ako or what. Meron din bang like open hotline na pwede nilang tawagan in case they have those issues? Yes po. Nung every time naman tayo na meron tayong session, lagi naman silang may post-evaluation form. Parang naman yun, electronic na kung saan silang magbigay ng comments, questions na pwede naming balik-balikan. So lahat po naman na nag-register sa atin, na po sila, makaka-email sila sa amin kasi nagbigay po tayo ng dedicated email address sa kanila. By next month, we are looking forward na mai-launch na yung AKAP Guro Facebook page. Imagine, nakaka-anim na session na kami, pero talaga sinusiguro muna namin na parang little by little, step by step, nakikita namin yung progress at saka yung needs. Now, na alam na namin na kumbaga nga hinog na sa panahon na dapat may Facebook page na to. Okay, Congratulations po, Miss Claire, at sa UNILAB for this program. Pero if ever you have any message para sa mga guro all over the country, napapanood tayo, ang ating channel ay nasa Signal at ito'y naaabot ang buong Pilipinas, and nasa social media tayo, lahat ng social media platforms dala ang Lighthouse Cafe TV program. So nasa iyo ang oras para i-encourage mo sila, Claire, kung kailangan nyo pa ng maraming sasali, you go ahead please. Importante sa amin, especially sa ating mga guro, ay maalala nila na kailangan din po nilang alagaan ang sarili nila. Ito ang importante above everything else. Kami po sa AKAP Guro Connected ay nandito para sumuporta, para gumabay, para alam nyo lang din na kung may kailangan kayo or katanungan, pwede nyo po kaming maabot. Kung kahit nasa North ka man or nasa South ka man, kahit sa mang parte ka, kami naman po ay bukas. Ang lahat po naman ng session natin ay para po sa inyo, libre po ito. So, kaya po na-appreciate namin na kapag may inimbitahan kami, sinashare po nila yung invitation. In fact, nagulat po kami sa dami din ng nanonood ng mga webinars kasi we started with a small network hanggang sa nakikita po namin na lumalaki ng lumalaki. We are hoping na sana sa mga susunod na araw, definitely gusto po namin na mas dumami pa yung mga guro na nanonood sa amin kasi ito talagang para sa inyo. Bukod dun sa mga webinars, we are hoping na makagawa po kami ng mga materials, mga creative materials na related sa health na may bibigyan namin sa inyo, something na po pwede nyo rin po maituro sa inyong mga estudyante na talagang pangtulong po sa inyo specifically on anything na medical or health related concerns. We're hoping na hindi lang po kami, kundi
kasama yung mga partners namin. Siyempre, Lighthouse kasama doon. Of course. We want to assure you po sa lahat ng mga eskwelahan na marami pong sektor na nagmamahal sa inyo. Last week po, nung Monday, nanood po ako nung online, parang press con na rin yun or launch. At nagsalita po doon si Secretary Liling. And sinasabi niya nga po, kinukwento niya yung mga sakripisyo ng mga teachers, yung mga dami ng magulang at yung mga bata na nagsasabing gusto na namin pumasok. Gusto lang po namin sabihin sa inyo na kung ano man yung binibigay po namin sa inyo, yun po ipasasalamat namin. Kasi tuloy-tuloy naman po kayo, hindi kayo tumitigil ng pagsisilbi. So kasama po yun sa aming pasasalamat. Hindi lang po kami sa UNILAB, siyempre kasama pa rin po yung mga kapartners namin. Again, kasama po dyan ng Lighthouse. Kaya isa po yung Lighthouse sa pinapasalamatan namin kasi alam namin na kayo ay involved sa health, sa education sector. Yes, oo. Will you also be extending this sa mga private schools? Yes po, naka-open po tayo, very both good. public and private. Okay po tayo. Ayun. Naku, sana mapanood ng mga teachers din yung ginagawa natin mga munting ilaw kids, ano? It's Very one of the learning inspiring. modules. Yes. Oo. So, pasalamat din tayo sa mga teachers, Bishop, Yes. kasi talagang at this time, talagang sila yung mga bayani talaga ng mga paaralan. Ano? So, salamat po sa ating mga teachers, both public and private. Very invaluable po ang inyong bahagi sa mga kabataan. Very good. Napaka-ikli na palagi pag nag-uusap tayo, Claire. Napaka-ikli ng oras. Oo nga po. Anyway, but thank you so much for saying yes sa ating interview, ano. So, ayan, pagpalain kayo ng Panginoon sa inyong engagement ng AKAP Guro Connected. Okay? So, Thank you very much din po. yeah, God bless you. Thank you so much. At po kayong aalis, marami pa tayong features sa ating Lighthouse Cafe. Mga usaping in, mga paksang trending. Mga tala kayong may kabuluhan. Lifestyle at kultura ang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso Self! At nagpapatuloy nga po ang ating education-focused episode at napakaganda na naging usapan sa What's Brewing kanina about our teachers being the heroes and frontliners during this pandemic. Talaga namang nagbago ang curriculum, nagbago ang teaching format as we conform to the protocols of this new normal. And of course, we appreciate all the sacrifices of our educators during this time, Antoinette. Tama yan, Gabi, no? At alam mo, ang lahat ng yan ay para lang naman sa kapakanan ng ating mga kabataan na pag-asa ng ating bayan. Pero alam mo naman na nandyan pa din yung mga challenges na hindi lahat ng ating mga kabataan ay merong kakayahang mag-aral, lalo na solid na online class ang magiging format. Tama yan, Antoinette, no? And ako bilang isang batang ama, ay talagang nakaka-relate ako dun sa sinasabi ng lahat ay gagawin ng mga magulang para sa kanilang anak. So kami, for our son, bumili na kami ng bagong laptop, bumili na kami ng table, chair, pati anti-radiation glasses. Kulang lang, bumili na kami ng school, di ba? Bumili na ng kung ano-ano. Pero talagang you want your child to have that comfortable setup para magpatuloy, mag-move forward, especially during this pandemic. Yes, kaya naman, excited na rin ako na makakwentuhan ng ating guest for this day. He's a teacher from a renowned private school at sigurado ako na while it is fulfilling, ay napakarami ring challenges in this new normal way of education. So, ano kaya ang kanyang mga kwento at practical tips para sa mga magulang at estudyante? So, yan ang ating mapakikinggan. Welcome to our virtual Espresso Self interview, Teacher Alfonz. Thank you all for having me. Ayan. Alright, so Gabby, I think ang dami nating gustong matutunan, especially for our parents right now who are listening. Pero siguro for quick introduction lang, Teacher Alfonz, can you give us yung background mo, what do you do career-wise, and siguro how did this pandemic affect your career sa ginagawa mo ngayon as an educator? Good day po sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig. No? I am Mr. Alfonz Chopetea. I am called Mr. Chopete in my school. I teach at Xavier School San Juan in
in Ginasano, and it's a private school. I teach English, language, and literature. And apart from being a teacher, I am also a student right now at the Ateneo de Manila University, taking up my master's degree there. So I have experiences of both as a teacher and as a student. So there are a lot of experiences that I can share now with regards how the pandemic affected my life. In terms of being a student, in a way, it's quite easy naman because of what the school is doing for us to be able to adjust. But yung pagiging teacher, siguro doon ako nagkaroon ng medyo problema in a way, but it's okay because teachers do always step up our game, no, every time we're asked to do so. How the pandemic affected me, siguro mas na-enjoy ko kasing nakikipag-usap sa mga estudyante ko ng face-to-face. However, because of this crisis, hindi ko na magawa yon. I love classroom management. I love checking on my students if they really are learning and they're able to communicate and to interact with me. Nawala yung mga yon. And in terms of planning as well, siguro nagkaroon din po ng noong una lang nagkaroon ng problema, but makakasanayan din naman. So in terms of planning, we had a lot of trainings, we had a lot of practices, and I too had my own parang I had to watch a lot of webinars, I had to watch a lot of seminars, no, para I can be able to cope with the challenges of this pandemic. So in terms of teaching naman, because we have already started nitong August and it's been a month since we have started our classes, medyo I had my grounding na of all the things that are happening. Pero the challenges and the conflict, I think, took me about 3 months bago ko sila na-overcome. Wow! So medyo 3 months, Teacher Alfonz, medyo mahaba-haba rin yun, no? Can you walk us through the process? Kasi I'm sure everyone was caught off guard. And medyo marami siguro yung naging planning and strategizing and all that. Pero in the case of your school, ano yung naging process ninyo within the 3 months? Yeah. Siguro pa the first step was to really ground the teachers of what we're going to do. We have always believed na yung vision should be cascaded to the teachers. If the teachers know the curriculum, if the teachers know what to do, kapag alam namin yung sistema on how the curriculum will run through the year, it will be easy. Siguro, the first weeks of our preparation was, the first weeks were really devoted to introducing and orienting the teachers on how the school year will go. We had a lot of changes right now because number one, we cannot teach the students ng isang buong oras. That's a no-no na in terms of some psychological theories. Screen time should be limited. So the teachers have been oriented na dapat when we design our classes, yung curriculum namin, dapat limited lang yung synchronous time namin, and I hope our audience know that synchronous time would be face-to-face with the teacher. Asynchronous time naman po yung the students are out of an interaction with the teacher but they're doing the task on their own. So kailangan limited po yung synchronous namin and then yung asynchronous yung mas mahaba. But the teachers are always open naman for consultation. So that's the first thing we had to do. Secondly, after that we have understood the curriculum, the second thing that we've been oriented to do was our LMS, our learning management system. So sa mga magulang po natin, ang schools po na kina-enrollan po ng inyong mga anak would have their own learning management system. So napakarami na po niyang learning management systems na ngayon. There are some schools I know na gumagamit ng Google Classroom, meron pong gumagamit Edmodo, our school uses Schoology, Ateneo uses Canvas. So a lot of learning management system, and the teachers had trainings po, a series of trainings para makuha po namin yung knowledge na kailangan for yung mga how-tos, yung mga technical know-how po ng learning management system. From there, some decisions were also left sa amin din naman po. Ang pinakamatagal po actually was the planning of our lessons, yung
Kasi po right now the Department of Education, kahit po yung mga public schools natin have decongested the curriculum, so we did the same thing. Hindi po, ito pong year na ito is not for us to move our students ahead. This year is for us to move our students forward. Hindi man sila yung pinakamagaling ngayon sa panahong ito, but at the very least we can move them forward na hindi masasayang yung taon na idle sila at wala pong ginagawa sa bahay. So yun po yung mga trainings na ginawa namin. I think napaka-importante nun, no, Gabby, na yung sinabi niya yung, towards the last part na it's for now, at this time, what's really important is for the students to move forward from this new normal that we're having, rather than yung, alam mo yun, yung typical na parang, hindi, kailangan ko ma-achieve tong grade na to, ganyan. Kasi talagang lahat tayo kailangan mag-shift ng perception or ng perspective pala during this time. Siguro ako, syempre hindi naman ako magulang. I am not yet a parent. Pero one thing na naririnig ko is the concern of the parents patungkol sa quality ng education. Although, of course, lahat tayo na natututo pa lang at this time. Especially siguro para sa mga science-related na kailangan talaga may laboratory, yung mga ganun na talagang kailangan experiential yung nasa classroom. Although alam ko ang focus mo, Sir Chopitea, Teacher Alfonz, is sa English, no? Pero can you tell us something about that, na yung concern nila sa quality ng education sa ngayon? I think we need to understand, like what you said, no, Antoinette, na everybody is a newbie this year. Administrators are newbies, the teachers are newbies, the parents are newbies, the children, the students are newbies. So the first thing we need to understand is to extend patience sa lahat. The teacher should be extending patience and understanding sa mga estudyante. The parents should do the same thing to the teachers, the administrators to the teachers, the parents to the administrators, lahat po ng stakeholders. Kasi this is first time, this is unprecedented, nobody prepared for this. Yan ang laging sinasabi po ng lahat ng nasa government at sa lahat ng nasa education sector. So wala pong handa rito. Pero one thing is for sure, the education sector is doing its best. Mapa-public man po yan, mapa-private, to be able to bring quality education. And the question is, how do we ensure quality education right now? Ang quality education po really comes with preparation ng teachers po ng mga schools. So I believe that if parents would be able to trust the school where their children are enrolled in, they would know. At ito lang, isang nakakatawang anecdote lang, no? Parang I read this over when I was hovering the Facebook page, na parang sabi ng mga magulang, I think half of the teacher salary should be given to the parents na. Kasi mga parents na yung parang magtuturo, no? Hindi na yung mga teachers. Mali po yun, no? Mali po. Kasi parang tip of the iceberg po siya. Ang nakikita lang po ng parents would be yung actual na teaching. Pero hindi po nakita yung preparation na ginawa, yung lesson na craft, yung tinanggal na content, yung ginawang assessment. Napakarami pong factors na nakalagay doon, no? So ito po yung panahon na dapat, instead of us judging the teachers or the schools, kailangan po lahat tayo magtulungan. Kasi lahat po talaga nag-a-adjust. Pero I'm telling you, given yung personality at given po yung attributes ng mga teachers, we always step up the game. I'm just laughing at one meme that I saw na the teachers are asked to step up. We have always been stepping up. From the very first day we entered the classroom, from the very first year we entered the career, we have always been stepping up, making sure na mahal po namin yung trabaho namin and that we would really prepare for the students. Lalo na po given this pandemic, wala pong crisis o anumang bagay na pumigil sa mga teachers to be able to prepare and to be able to deliver quality education sa lahat. That's very well said, Teacher Alfonz. Thank you, for representing the educators really well. Yes. Let's talk about your typical day. Kasi kanina dahil mo na kwento na tip of the iceberg lang. What's a typical day of Teacher Alfonz? A typical day would be pasalamat na lang wala nang biyahe po ngayon. Wala nang gising ng maaga para bumiyahe.
isang napakagandang benefit yun ng work from home. Pero sometimes, our home, no, na dapat source ng rest ay nagiging sometimes source ng restlessness. Why does that happen? Kasi po mahirap na mag-compartmentalize ngayon dahil yung bahay kung saan ka lang dapat nag-enjoy, doon ka na rin nagtatrabaho. So a usual day would be kailangan sanay po kasi akong hinanda lahat a night before. So ipapublish ko na dun sa learning management system namin yung course ng mga bata, ihanda ko ni assessment sila para bukas po pagising ko. Of course, I do pray for the whole day na that the Lord will, of course, give me, kasi internet connection is really a problem, hindi lang ng mga private schools, it's a problem ng buong bansa. No? So, sana hindi ako makat kapag nag-zoom ako with my students, na the students would also be prepared kasi I need to be lively, I need to be, kailangan yung cheerfulness sa akin maging infectious. Kailangan kasi yung positivity ko, yun din yung makakatch ng mga estudyante ko. So I have to make sure na talagang I'm ready for the day and I really show them that I mean business whenever I go to my class, especially if it's a Zoom room. So, of course, bubuksan ng Zoom, we'll meet the students, we'll greet them, ask them about how the yesterday went sa kanila, and then lesson would be, saglit lang po yung lesson namin, 20 to 30 minutes lang, and then asynchronous time na, the teacher should always be available for consultations, mag-email yung mga bata, ayan, and then after the asynchronous time, some checkables, mga checking lang sa in between ng classes. And then at the end of the day, I'll meet my advisees, we'll ask them about some problems, some concerns. And I think one thing that I really look forward to, na nakakapakinig ako sa mga estudyante ko, because that way, nakikita ko kung ano yung kanilang mga concerns, ano yung kanilang mga hinaing. And pag sure, masyado pong marami kaming tinatrabaho, sure, ang dami pong task, ang dami pong ano. So, kaming mga teachers, nakikinig kami sa mga bata, we listen to their lahat ng kanilang sinasabi. And then, of course, we would adjust na, masyado palang mahirap yung task na binigay ko. The following day, kukontian ko, kaya po ang naging mantra namin, if I can call it a mantra, ay minimum activity, maximum impact. Hindi porket sobrang daming activities, matututo na yung mga bata. We need minimal tasks, pero yung impact talagang nandoon, kitang-kita. Oh, napakaganda, no, Gabby? Kasi kahit na may class, talagang Teacher Alfonz, we can see na yung role ng teacher as a counselor, yon, nandun pa din, hindi tumitigil. Especially at this time, I can imagine yung nararamdaman din ng mga students, ng mga learners. Pati yon kailangan na i-handle, pakinggan ng ating mga teachers, no? So, talagang, yun nga, since day one, you have been stepping up. So, and alam mo, maganda dito kasi dahil meron na ngayon, we have parents na nakikita din yung ginagawa ng teachers, how challenging it can be kasi may role na rin ng parents, no, sa pag-asynchronous time na. So maybe we can hear some practical tips then, no, Teacher Alfonz, para naman sa ating parents and how we can have the home as more conducive para sa mga classes. Siguro first, congratulations parents for sa pag-enroll po ng mga anak ninyo. Kailangan po yan kasi marami po akong studies na mapapakita sa inyo na talagang mas maraming disadvantages kapag hindi po ninyo in-enroll ang inyong mga anak. Napakarami po. So congratulations for enrolling your children po sa inyong mga schools. Ang kailangan po natin gawin ay magplano. The parents should plan, the family should plan. Kasi po, lalo na kung may mga anak po tayo nasa early childhood, yan po yung mas nangangailangan talaga ng assistance. Yung mga junior high, senior high, medyo hayaan nyo na po sila, magiging independent yan. Siguro yung grade 7, grade 8, konting support na lang. Pero yung mga high school na po, yung mga juniors and then to college, hayaan nyo na po, makakasurvive sila for sure. Kailangan nyo lang po silang bigyan ng mga resources na kakailanganin po nila. But practical tips would be, firstly, yan nga po, magplano. Ang pagpaplano po ay sinong sasama, sinong pwedeng makatulong, ano yung mga dapat gawin, at parte po ng pagpaplano ay paglalagay po talaga ng lugar. In study habits, no, ang tawag po natin dito ay ergonomics.
you really have to set a place kung saan yung bata po pag nandito siya, mag-aaral po siya. Pag nawala siya dyan, hindi siya dapat mag-aaral. Para as early as now, we teach our children po, no, the students in our houses ng compartmentalization para hindi rin po sila talaga stress, if I may use the word stress. So set up a place and then provide them what they need. Hindi naman po kailangang, some people may say na, of course, you're teaching in a prestigious school. Lahat ng bagay provided ng mga magulang dyan, hindi niyo yan problema. But I would just like to tell everybody na I'm a proud product of the public school system of this country. I do understand the sentiments of students who are in public schools, kung ano yung kakulangan ng resources and all. But kagaya nga po ng nasabi ko, you really don't have to have the best of the technology and all. Napakarami pong adjustments na pwedeng gawin ngayon. Public schools are doing modular approaches. Hindi naman kailangan bumili talaga ng cellphone, ng laptop. Although it's good to have those technologies as well. Pero don't be frustrated kung hindi po ninyo mabibigay sapagkat please work dun lang po sa means na meron kayo. So plan ahead, set up a place, prepare all the books, the things that should be needed there, and then tulungan po niyo yung mga bata by checking on them, by checking up on them every day. Pag natatapos po yung araw, please do check on them and ask them how the day went. Kung nahihirapan sila, ask them kung ano yung magiging tulong, and then contact the educator, contact the teacher or the school na ito po yung kahirapan, ito po yung kakulangan namin, and I'm really, really sure na ito po mga educators and the schools will also be of help to you. So, the rest po, hindi ko po mababanggit lahat isa-isa. I believe na through the process, kasi po kahit yung mga teachers, hindi rin namin masabi kung ano yung dapat namin gawin. Natututo rin po talaga kami. So this is really a learning process. At yung iba pong mga bagay na dapat yung pagandaan ay hindi po dapat pagandaan. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat makikita niyo sila doon po mismo kapag nangyayari na actually yung mga klase. So please siguro po ang bagay na lang na dapat pagandaan, be observant po sa mga ganong klaseng changes, and from there, i-apply po ninyo kung ano yung dapat ninyong gawin. Wow, very, very well said, Teacher Alfonz. No, yeah, we can see an example of even teachers going through the process and learning. I think that's very important. And so we'd like to thank you for spending a few minutes and talking about your experience, Teacher Alfonz. Thank you for the reassurance that our educators are, doing their best, and for the reminder to extend patience. Napakalaking bagay yan that, we all appreciate each other. Naalala ko yung mga teachers ko nung elementary, no high school, binabati ko pala sila, siningit ko lang Antoinette. But in closing, I'm just reminded of that beautiful verse that tells us, happy is the man that finds wisdom, he that gains understanding. So I think this is a very important time for us to keep that to heart. Yes, alam mo, Gabby, kagaya ng paulit-ulit nating sinasabi, no, teaching is being a teacher, being an educator is really a calling. Kaya nakita natin, kanina tumama sa akin yung sinabi ni Alfonz na teachers, alam mo yun, parang nasa puso na nila na yung passion, yung dedication, and commitment, even before the pandemic, even pre-pandemic pa nga lang, But right now, I am reminded also na it's not really the time na mag-point tayo ng fingers at sino may kulang or alam mo yun, kung sinong may pagkakamali dito. But this is really the time for us to extend grace and extend mercy to everyone. Dahil lahat tayo, we're going through the same thing. And ayun, sa biyaya ng Panginoon, we can all come out of this as well, together. Yan. So maraming salamat sa inyong mga teachers, mapabata man or matanda. Lahat kami saludo sa inyo sa ginagawa ninyo, especially right now. So purihin ang Panginoon sa inyo. Thank you! Praise God for our teachers. And so, for more practical and biblical insights, let's listen to Bishop Ruben in Hebrews. Welcome to Hebrews. Ito po ang bahagi ng Lighthouse Cafe na nagbibigay daan sa mga katuruan, mga prinsipyo mula sa banal na kasulatan patungkol sa mga napag-uusapan po natin ng mga subjects. At ngayon sa ating episode na ito, napag-usapan ang pag-aaral ng mga bata and how
na sa pamamagitan ng mga guro, magmula sa ating mga public and private schools, ay nagkakaroon ng even pag-risk ng kanilang mga well-being para sa kapakanan ng ating mga kabataan. Sapagkat alam niyo po, ang wisdom and understanding, hindi lang ang kaalaman, ay bagay na sinasabi ng banal na kasulatan na napakahalaga. No? Maibahagi ko lang sa inyo ang sinasabi doon sa Proverbs chapter 3 and verses 13 to 18. Ito ang sinasabi, "Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding." Well, alam natin na ang pag-aaral sa mga eskwelahan ay upang tayo ay makakuha ng kaalaman. Subalit hindi lamang po kaalaman ang binibigyang halaga ng banal na kasulatan. Dagdag sa kaalaman ay ang tinatawag na karunungan at ang kaunawaan. No, kumbaga sa English, yes, knowledge. No, kinakailangan meron tayong knowledge, and then meron tayong wisdom, at meron tayong understanding. At sa binasa nating talata, ang sabi, ang kasayahan ng tao, no? Masaya ang tao na nakasusumpong ng karunungan or wisdom at nakakukuha ng pag-unawa. Well, nagsisimula po ang lahat ng yan ay sa kaalaman, of course, no? At sa pag-acquire natin ng kaalaman, no, ay binibigyan natin ito ng aplikasyon upang nagiging marunong tayo sa mga iba't ibang mga areas, mga iba't ibang mga lugar ng kabuhayan, at nagkakaroon tayo ng kaunawaan sa pag-apply ng mga gamit na iyon. Okay? Now, ang tinuturo din sa banal na kasulatan that the fear of God is the beginning of knowledge. Ang kaalaman daw po ay nagsisimula sa pagkatakot sa ating Panginoon. Okay? Now, bibigyan ko lang halaga ang mga bagay na ito sa episode na ito o sa segment na ito ng Hebrews. Ano po? Ang pagkatakot sa Diyos, ang respeto sa Kanya bilang authority. Ano po? Ang pagkilala sa Diyos bilang pinaka-sovereign sa ating buhay ay simulain ng kaalaman. Ibig sabihin, para sa mga kabataan, kailangan natin, mga kapatid, no? Mga magulang, mga sambayan ng Pilipino, para tayo ay magkaroon ng kaalaman, kinakailangan meron tayong kinikilalang authority over us at meron tayong takot sa ating Diyos. Takot, no, na positibo, ibig sabihin, nag-iingat po tayo, no, na magkaroon tayo sa ating kalooban ng mga attributes na consistent sa ating Panginoon. Halimbawa, ang ating Diyos ay katuwiran, siya ay totoo, okay? Siya ay pag-ibig, siya ay pag-unawa, siya ay kagalakan. Kaya ang kalooban natin ay dapat maging gayon din. So the fear of God ay ang paglalagay ng mga virtues na ito sa ating mga puso. Kaya pagpasok po natin sa eskwelahan, handa tayo magpakita ng kalooban na ito. Okay? At magkakaroon tayo ng kaalaman. Siyempre sa mga kabataan, kung wala kang pagkilala sa authority, paano ka matututo? Tama po ba? So, in order for us to take in knowledge, we must have these things in our lives. And then, ang kasayahan po ay kapag ang kaalaman na yan ay natatranslate na into a practical thing in our lives, which means wisdom, karunungan. Kinakailangan meron tayong karunungan kung saan ilalagay ang kaalaman po natin. Kahit sa ating lipunan, mahalaga yan. At higit sa lahat, yung kaunawaan. Ano po? Kinakailangan nauunawaan natin kung paano hindi lang ina-apply, kundi kung ano ang pakinabang na mayroon tayo sa lahat ng mga bagay na ito. Unang-una, sa ating lipunan. Ano po? Well, we would want to have education and knowledge. Subalit hindi po natin iiwanan ang wisdom and understanding. Kaya ang aking himok, ang aking paanyaya, ang aking encouragement sa lahat ay hindi lang po sa bagay ng meron tayong degree or what, or knowledge, kundi tumungo tayo upang magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng kasayahan sa ating lipunan. Ano po? Manatili sa atin ang virtues ng ating Panginoon.
That is wisdom and that is understanding at pagpapalain tayo ng ating Panginoon at ang bayan ay magkakaroon ng pag-unlad. Yan po ang ating segment na Hebrews, kaparaanan ng Diyos sa ating mga buhay. God bless you all. Tagulan na naman po at usong-uso na naman po ang paglabas ng mga sakit katulad ng ubo at sipon. At dahil nga po sa pagpapalit na ito ng panahon ay nagtitrigger din po ito sa paglabas ng iba't ibang uri ng mga allergies. At dahil nga po na ngayon na nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng COVID-19 pandemic, mahalagang alamin po natin kung ano po ba talaga yung pinagkaiba ng common allergies versus sa tinatawag po nilang respiratory tract infection. Kaya ngayon ay makakasama po natin muli ang ating resident doctor at ang eksperto sa topic na ito. Kaya i-welcome po natin muli sa Health Talk si Dr. Erika Isidro. So, magandang araw, Doc. Hello po muli. Magandang araw, Aika. Kamusta ka? Kayo po ang kamusta, Doc? Okay naman. Kamusta po dyan sa Isabela? Yan. Okay naman. Oo. Si Doc all the way from Isabela. Alam po namin, busy kayo, Doc, pero thank you po for taking time po dito sa ating Health Talk. Oo, anytime, Aika. Oo. Ayan po. So, Doc, very interesting po yung topic natin. Ngayon nga po na nag-uulan na. So, ayun, nararamdaman po natin yung rainy season na. And isa po sa mga madalas po nating topics talaga tuwing ito nga po yung rainy season ay yung mga allergies na tinatawag. So, siguro po, Doc, to start the discussion, how would you define ito pong seasonal allergies or yung tinatawag po nila ngayon na allergic rhinitis? So, yan, madalas nating naririnig ngayong COVID. Oo. Oo. Actually, mas alam natin sa Pilipinas yung allergic rhinitis. Kasi yung seasonal allergy, term siya for allergic symptoms. Actually, sa America na merong 4 seasons, no? Kasi iba-ibang seasons, may mga iba-ibang plants sila or pollens na umuusbong, which cause hottest lang. Yes. Oo, tama yan. Which cause varied symptoms. Dito sa Pilipinas, no? Ang karaniwan na alam natin o naririnig natin, nagra-rhinitis na naman ako, di ba? Yung mga ganun. So these are allergic symptoms which is triggered by known allergens, no? From the root word itself, allergic rhinitis, no? So meron tayong mga triggers na alikabok, dust mite, no? Or certain plants or pollens or halaman or usok or smoke, no? Or insects, no? Yung mga iba naman, no, na trigger, no? Yung mga change in weather, no? Yung mga mainit, biglang uulan, o parang hindi hika ako, no? Kasi yung biglang change in weather, yung nagko-cause na lumiliit yung ating airways, kaya parang merong chest tightness tayo nararamdaman. Parang yan nga yung po yung mga nakikita natin ngayon, Doc, na parang uulan konti, tapos parang biglang aaraw na ulit. Oo. So, minsan tama din sinasabi ng pasyente, Dok, inuubo ko kasi biglang umulan eh. So, yun. Kasi actually, change in weather could cause allergic symptoms, no? Or pollution, or smoke, or strong perfumes, no? So, yan yung mga allergic symptoms na nakikita natin sa allergic rhinitis, no? So, what are these allergic symptoms, no? Yung minsan, no, nasal congestion, nasal stuffiness, no? Runny nose, no? So, colds, no? Throat tightness, no? So, parang minsan sinasabi ng pasyente, parang makati yung lalamunan ko, Dok, na parang very full, na parang merong nakasabit sa ngalangal ako. No? So, yung sinasabi namin ay postnasal drip, no? So, parang yung sipon pupunta sa likod ng throat, no? So, those are the allergic symptoms na nangyayari when an allergen or your known allergen triggers an inflammatory reaction, no? So, nai-irritate yung lining ng nose mo, nai-irritate yung mucosa, no, o lining ng throat. And an inflammatory reaction, ang kanyang fighting response ng body is to produce sipon, no, or coughing, kasi that's our mechanism to expel, no, those irritants or unwanted irritants sa ating upper airways, which is your nose,
your pharynx, no, or your throat. So, totoo nga po yan, no? Lalo na po ngayon, tag-ulan talagang yan yung mga madalas nararamdaman natin ngayon. Gaano ka-frequent po na mafe-feel nyo po itong parang ganong feeling na masasabi po na allergy na po siya? Or kailangan po ba magpa-check na po talaga agad to know po kung allergic ka nga po dito? So, sa isang patient kasi na may known allergy, no? Like, kunyari, ako, alam ko na pag nakakaamoy ako ng ganitong smoke or pag nakakaamoy ako ng siga ng kapitbahay namin, I feel these symptoms, no? So, malalaman mo or ma-associate mo those symptoms to a known allergy. So, ang sinasabi natin sa pasyente, you avoid those triggers, no? You avoid exposure to your known allergens to avoid these symptoms. And may mga ibang pasyente din na alam na nila yung symptoms na yon, no? So, meron na silang ready na, yun nga, we go to treatment, no? Meron na silang ready na over-the-counter medications like your antihistamines, no? So, those are your anti-allergy medications. Go-to na po nila, no? Yes, no? So, when they get exposed to their known allergy and they get these symptoms, may ready na sila na anti-allergy medications. Antihistamines or your nasal decongestants, no? Yung mga phenylpropanolamines nyo dyan, ano? No? Very common over-the-counter medications. Meron naman nasal spray, no? Na pag nangangati yung nose, those are steroid-containing na nasal spray. It will relieve also your symptoms, no? So, or meron yung saline solutions na tinatawag. Usually, we give it sa mga babies, no? Yung mga pinapatak sa ilong. So, it helps them expel yung kung ano yung mga unwanted irritants. So, minsan, pag nararamdaman ng pasyente na uminom sila nitong mga over-the-counter medications at na-relieve yung symptoms nila, mukhang it's just an episode of an allergic rhinitis, no? Punta naman po tayo, Doc, doon sa respiratory tract infection. So, paano po nila malalaman na ito nga pong allergy na to ay infection na po pala? Ayun. Oo. Actually, when we say respiratory tract infection, it could involve the upper and their lower airways. When we say upper airways, yun nga, yung rhinitis, yung sa nose, no? When you say sinusitis, dito, no? Pag sinasabing, parang sumasakit yung ulo ko, tapos mabigat yung ganito ko, it could be sinusitis or tonsillitis. No, your tonsils. Maririnig mo din, Aika, no, yung bronchitis or pneumonia when it already involves the lower airways. Actually, when we say respiratory tract infection, there is a disease-causing pathogen, no? So, unlike the allergic rhinitis triggered by known allergen, pag sinabi mo infection, talagang caused siya by virus, bacteria, no? Or other disease-causing pathogens such as fungal infections, no? So, pag sinabi mo ng virus, narinig mo na din siguro yung influenza, no? Flu, no? Rhinovirus, o yung sa common colds yun. Or yung sikat na sikat ngayon, yung coronavirus, no? Pwede rin naman siyang infect bacteria, no? Causing respiratory tract infections, no? Yung mga streptococcus o mycobacteria. There are maraming species kasi ng bacteria, you know? So, pag sinabi mong infection, merong pathogen involved. As opposed to allergic rhinitis, talagang known triggers lang siya, yung mga nabanggit natin kanina. As with the symptoms, actually, yung initial symptoms, parehas lang, no? Colds, no? Runny nose, watery eyes, sneezing, kasi they both allergic reaction and infection, they both trigger an inflammatory response from the body, no? Which is yun nga, yung inflammatory response, nagko-colds ka, inuubo ka, no? Minsan, the difference is meron kasamang non-specific symptoms like fever, naglalagnat yung patient, sakit yung katawan, or nanghihina, no? Or loss of appetite, or minsan may mga kulani or lymph nodes na nakakapa, no? So, pag kami, usually the doctors would ask for that. Yung sipon mo ba, meron kasamang lagnat? Meron ka bang kulani na nakakapa or nanghihina, no?
So, minsan doon namin na-differentiate, no, yung infection from an ordinary allergic reaction. Ito pong bang mga nasabi niyo, Doc, like yung nga po yung fever, yung loss of appetite, once na naramdaman na po yun ng isang tao, is it a warning sign na po na kailangan na rin po talaga nilang magpa-check up, or okay pa po ba, or madadaan pa po ba yun dun sa mga antihistamines, ganyan? Oo. So, as opposed ay sa dun sa allergic reaction, actually, respiratory tract infections, usually they are self-limiting, no? Self-limited. Ibig sabihin, supportive treatment or symptomatic treatment lang. Meaning, you just have to rest, drink plenty of water, no? Pwede rin mag-vitamins, no? And then resolve yung symptoms within 5 to 7 days, no? Syempre, if it is a bacteria causing the infection, no, for you to take antibiotics, kailangan under the supervision of the doctor. Pero usually, ina-advise ko if the patient is stable, no, meaning stable, okay ang blood pressure, hindi hirap huminga, able to eat naman, no, hindi naman dehydrated, can still drink water. So I just advise them to get a good rest, inom ng maraming tubig, at magpahinga lang. Pero kapag persistent na yung symptoms, no? Tapos hihirapan ng huminga, or hindi na maka-carry out ng usual activities of daily living, no? Kasi sobrang hirap ng huminga, or it lasts for more than 7 days already, no? I recommend them to see a doctor or to see me at my clinic para ma-assess ko kung ano bang klaseng infection ba ito, or if they will be advised to be admitted for further workups. And Doc, in the midst nga po nitong COVID-19 pandemic, madalas po ang narinig namin, pag kunyari napaubo ka lang, ganyan, pag nasa labas, madalas sinasabi nila, nako, may COVID na yan. Opo, di ba? Parang yun na agad yung tingin po ng mga tao, tapos masama na yung tingin sa iyo. So, paano po ba natin talaga ma-differentiate ito pong allergy versus ito pong infection? So, talaga pong bang lahat ay infectious na, or masasabi pong COVID symptom na siya? As we've talked about it later, no, both allergic reaction and infection, they may first manifest as cough, kasi it's the reflex of our body to eliminate yung unwanted irritant, di ba? So actually, going back to the symptoms, syempre, tatanong sa patient, may known allergy ka ba? Na-expose ka ba sa alikabok, no? Or pag dumating sa'yo na inuubo or sinisipon, yun yung usual tinatanong ko, may allergy ka ba sa alikabok? Or baka, may naamoy kang something, no? Masasabihin ng patient, doktora, wala naman. Ang next na tinatanong ko minsan, yun nga, may naglagnat ka ba? No? Or sumasakit ba yung katawan mo? So these are flu-like symptoms, no? So to differentiate it from allergy, kasi sabi ko nga, yung allergy, wala siyang non-specific symptoms. So kapag, doktora, naglalagnat ako mga 38, 39, no? So that's, sa akin, medyo nakakapagbigay sa akin yun ng idea na baka infection yun. Kasi ang allergy, wala namang fever. So next na question ko, nag-take ka ba ng any medications, no? Kasi usually, pag yung mga patients na may allergic rhinitis, they know when it's allergic, it's an allergic attack, no? So, tinatanong ko, nag-take ka ba ng mga anti-allergies? So, pag sinabi, doktora, nag-take ako ng anti-allergy medication ko, pero hindi nawala tapos naglalagnat ako, no? So, medyo, I'm leaning towards na, baka infection ito, no? Pero syempre, kasi ngayon, di ba, Aika, no? Ayaw natin yung mga unnecessary trips to the emergency room. Lalo na yung mga doctors dun sa Manila, they're preoccupied na po talaga with the COVID. Or actually, they're not doing clinics, no? Mga telemedicines lang. So, ako, ang ina-advise ko, if the symptoms is not bothersome, you rest at home, you drink plenty of water, and you observe. And if
pangit talaga yung pakiramdam, no? And hindi na relieve sa mga first line na over-the-counter medications natin, no? That's the time I would advise them to see a doctor. Mhm. So talaga pong totoo, Doc, na prevention pa rin is better than cure, and yung talaga pong Yes. pag-aalaga natin sa ating katawan. And Doc, ngayon po, madalas po naririnig-rinig ko rin po, and may mga kakilala po ako na nagpapa-vaccine naman po, lalong usong-uso po ngayon yung flu vaccine. So ano po ba yung role po nitong mga vaccines when it comes po dito po sa mga allergies, sa infection? Oo. So, maririnig natin minsan magpabakuna ka nga para maging immune ka. Di ba? May ganun. Actually, Opo. what they actually mean, or what us doctors would mean, is para maging immunocompetent ka, no? So, ibig sabihin, Immunocompetent po, Doc. yes. So, ibig sabihin, your body will be equipped, no? If ever you acquire an infection, no? So, actually, vaccines, we get them from childhood pa, di ba? Opo, So, there are kompleto. yes, Madalas kompleto po. Oo. And, but as we grow old, there are vaccines that wears off na kailangan i-boost, di ba? Yung mga booster doses ng ating immunization, no? And actually, vaccines, it would lessen the risk of acquiring life-threatening complications from such infection, no? Kunyari, pero hindi actually related sa mga respiratory symptoms. Do you know that hepatitis B vaccines, it protect us from liver cancer, no? Yung HPV, no? Human papilloma vaccine, it protects us from cervical cancer, no? And yung uso ngayon, yung flu vaccine, no? It lowers the risk ng mga complications, no? From existing health conditions, no? And actually flu, yun yung parang viral no? Influenza. So viral infection causing pneumonia. So when you say pneumococcal vaccine, it protects us also from pneumonia, pero yung mga from mga bacterial causes, no? Pero flu and pneumococcal vaccines, we advise them, no, to prevent yung mga complications from respiratory tract infections, no? Pero syempre, you still have to be seen by a doctor before getting these vaccines. So, ayan po, Doc, medyo talaga pong mahikli yung oras po natin. Pero napakaganda po yung naging discussion natin. So, siguro po, Doc, final tips na lang po sa ating po mga viewers, lalo na po ngayong rainy season. Oo. So, di ba lagi nating sinasabi, Aika, no? Prevention is better than cure, no? So, vaccine. No? So get your vaccines. No? So ang flu vaccine, it's a yearly vaccine. No? So everyone should get the flu vaccine. And ngayong flu season, ngayon namin ina-encourage na kumuha or magpa-vaccine sa doctors. Another one is a pneumococcal vaccine, no? So isa rin siyang kind of vaccine usually for the elderly, no? So yung mga lola on mommy, papa natin, advise natin sila to get the vaccine. And pangalawa, strengthen natin yung immune system natin, no? Lagi natin pinapaalala to, no? So, get good rest, adequate sleep, good diet, no? Good amount of exercise, drink plenty of fluids, no? And yung mga vitamins natin, it's okay. Vitamin C, no? It's could enhance your immune system also. And syempre, ngayong nasa pandemic pa rin tayo, lagi nating pinapaalala when we go out, always wear face mask, no? So to protect yourself, no? Yung iba din, no? Makaprotect din tayo ng iba kasi baka mamaya meron tayong infection. So it's as good as protecting din yung iba. Pangalawa, social distancing din, no? Kasi even if meron kang infection, kahit hindi man COVID, no? Kahit viral of infection, if adequate yung social distance and you're wearing mask, no? It also prevents the transmission of any kind of infection. And syempre, good hygiene, no? And clean environment, no? And
hand washing. Proper hand washing. Yeah. Yan, maraming salamat po, Doc Aika. For sure po, marami na naman pong natutunan nating mga viewers. And ako po personally, lalo na po when it comes nga po ito sa mga infections na ito. At totoo nga po na, yan po, prevention is better than cure. And lagi po nating isipin, hindi lang po yung kapakanan natin, kundi po pati yung mga nasa paligid po natin. No? So, ayan po, maraming salamat po muli, Doc Aika. Yan, thank you po. At para naman po sa ating mga manonood, tandaan po natin na ang ating kalusugan ay biyaya ng Panginoon. Kaya pag-ingatan po natin ito. At para po sa karagdagan pang impormasyon para sa ating kalusugan, abangan niyo po kaming muli sa susunod na linggo dito lang sa Health Talks. And so, thank you for having joined us in our discussions today sa ating episode na ito ng Lighthouse Cafe. At sana po ay na-enjoy ninyo ang lahat ng ating mga pag-uusap at mga kwentuhan at naging napaka-kapaki-pakinabang sa ating lahat bilang bansa. And you can watch a replay of our episodes. Manood po tayo sa Lighthouse Spectrum. Available po yan. And of course, sa ating YouTube channel, ang Lighthouse BBC, and the Facebook page ng Lighthouse BBC. And so, antabayanan niyo muli ang muling episode ng Lighthouse Cafe, Where good talks happen.